Ward, isang science teacher, health book author, reflexologist, massage therapist, at kasalukuyang nag-aaral ng Doctor of Naturopathy. Ikaw ba'y madalas mangasim, makaranas ng bloating, gas pain, diarrhea, heartburn, or acid reflux? GERD, ulcer, di matunawan, di makadumi, masakit na tiyan, almoranas at iba pa? Kung nakakaranas ka ng mga ganitong sintomas, maaaring nakakain ka ng mga wrong food combination. Kaya ating nga alamin sa vlog na to, ano-ano nga ba ang 14 wrong food combination na nagdudulot ng di ka nais-nais na pakiramdam na dapat nating iwasan para tayo manatiling malusog at masaya. Kung bago ka pa lang sa channel ko at hindi ka pa nakasubscribe, i-hit mo na ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga ganitong health videos na ating i-upload sa susunod. Tapusin mo ang video ito nang sa ganun makuha mo ang kompletong impormasyon, ikaw rin mismo ang makikinabang pati na ang iyong mga mahal sa buhay. At sa mga kaibigan ko po na hindi pa nakapag-subscribe, mga kakilala, katrabaho dati, so hinihiling ko po bilang suporta sa akin, small favor lang po, bilang suporta ay subscribe nyo po yung aking channel para makatulong din po ako sa inyo at kayo po ay madagdagan ang knowledge sa health. Pero bago po natin i-discuss ang ating bagong discussion ngayon, 14 wrong food combination that surely create disease. Gusto ko lang pong batiin ang mga pangalang ito. Of course, ang aking tatay na masugid na nagsishare ng aking mga video, ang aking nanay, ang aking mga kapatid. Binabati ko po sila. At ganoon din po si Ate Ami Binagvides. Siya po ay masipag din na nagsishare ng ating mga video. Si Garam Kim, yan po, mahilig yan mag-share at mag-like. Si Alvin Herezano, yan rin po. Si Gerson Bautista Barakel, siya po ay laging nagla-like at nagko-comment. At Sister Chit, Hubert Honsan, Alden Ortega, si Kuya Tirso, lagi yan nagla-like. Nanay Delia, at saka si Kuya Ricky. So, sa susunod lamang po yung iba. So, yan po yung mga malaki pong pinagpapasalamatan dahil sila po ay supporters ko talaga. Sila ay nakakatulong sa ating pag-share. Okay, so pag-aralan po natin ngayon ang mga pagkain na kapag kinumbine mo sila, ito ay nagdudulot ng sakit. So ano yung mga wrong food combination na nakakapag-create ng mga discomfort? So simulan na po natin. Sabi po dito sa MS41 1908, malimit po pag nasa hapagkainan po tayo at marami yung pilian, malimit po ay tinitikman natin halos lahat. Lalo pag may birthday o may mga handaan, may piyesta, gusto natin matikman lahat. So, pero ang sabi dito, may mga pagkain po na kapag kinumbine natin ay mali pala at nagdudulot ito ng sakit. Tandaan po natin, wala tayong pintuan sa tiyan. So, kailangan isipin natin, gamitin natin yung pag-iisip natin, ang reason, kung ito ba ay makakapag-cause ng sakit sa atin. People who have a sour stomach are very often of a sour disposition. So, kadalasan po pala, ang mga tao, literally na may sour stomach, ibig sabihin, nag-ferment, naging acid yung mga pagkain, o kaya figuratively, kapag may upset yung tiyan, yan po ay nagdudulot din ng misbehavior. Kakaiba yung pagkilos niya, yung kanyang ugali, mainitin yung ulo, magagalitin. So dahil din po yan sa maling food combination, ng mga maling kinain na pinasok sa tiyan. Okay, so sabi pa po dito sa Testimonies Volume 7, 257, napakalaga na malaman natin yung mga food combination na mali at saka hindi natin gawin. Disturbance is created by improper combinations of food. Fermentation sets in, the blood is contaminated, and the brain confused. So, ang brain po ang naapektuhan after na mahirapan yung tiyan. Tandaan po natin, the brain and nerves are in sympathy with the stomach. Erroneous eating results in erroneous thinking and acting. So, kaya po, naapektuhan yung brain kasi siya din po yung nagko-command dun sa ating tiyan, sa ating digestive organs, kung paano tunawin. So kapag mali yung ating kombinasyon ng pagkain, magkakaroon ng effect sa ating pag-iisip, sa ating behavior, sa ating pagkagalit o kaya sa emosyon. Okay, so simulan na po natin yung number 1, wrong food combination number 1. Ano po yan? Fruits and vegetables.
Ang prutas po at gulay ay hindi dapat pinagsasama sa hapagkainan, sa isang meal. Sabi po dito sa Councils on Diet and Foods 112, paragraph 3 and paragraph 6, it is not well to eat fruit and vegetables at the same meal. If the digestion is feeble, the use of both will often cause distress and inability to put forth mental effort. It is better to have the fruit at one meal and the vegetables at another. So nagkakaroon ng kahirapan yung tiyan. Nahihirapan po siya magtunaw. So nagkakaroon din po ng mental distress or nahihirapan yung ating brain makapag-isip, yung ating decision, nahihirapan po. Fruits and vegetables taken at one meal produce acidity of the stomach. At saka yung ating brain naglo-loading minsan. Bakit mabagal? Kasi mali nga po yung prutas at gulay pinagsama. So sabi dito, nagpo-produce ng acid yung pinagsamang gulay at saka prutas. So mas maigi po kung wag natin ito pagsamahin sa isang meal. At sabi pa dito, then impurity of the blood results. Of course, kapag nag-ferment po yung pagkain, yun po yung mga fermented na pagkain, magpapass through doon sa colon and colon towards the bloodstream. Pupunta sa dugo, nagiging impure yung blood, at syempre yung dugo pupunta rin sa ating utak, kakaroon po ng mga maling pakiramdam at affected talaga yung ating pag-iisip. And the mind is not clear because the digestion is imperfect. So, nagiging beclouded yung ating brain. You should understand that every organ of the body is to be treated with respect. In the matter of diet, you must reason from cause to effect. So, kailangan talaga natin pag-isipan ng maigi yung kakainin, yung ipapasok sa ating tiyan. Tuloy lang po. Sabi pa dito, fruits and vegetables digest differently. Fruits have a quicker pace of digestion, and in fact, many nutritionists say that they are partially digested by the time they reach the stomach. Also, fruits have more sugar content, something that can hinder the digestive process of vegetables. So, ang fruits po, tama, ang fruits po ay very easy to digest. At saka, ang sugar niya is mga simple sugar lang, glucose or fructose. So, kapag yan ang sugar, madali lang siya, even dito pa lang pwede na siyang matunaw. Kaso lang, may iba pang mga content yung fruits na it takes few minutes din, mga siguro mga 15 minutes, 10 minutes, wala na siya sa tiyan natin. Papapunta na siya sa ating intestine, sa small intestine. Pero kapag iyan ay naisama doon sa gulay, mas lalong tumatagal yung pag-digest. For the same reason, one shouldn't mix orange with carrot as when taken together. They may cause heartburn and excess bile reflux. So kaya po pala nagkakaroon tayo ng GERD, ng acid reflux, at saka ng problem sa ating liver o kaya sa gallbladder. It's because itong maling practice natin na pinagsasama habang kumakain, may gulay at saka may prutas. So pag may gulay, gulay lang. Pag prutas ang pagkain mo, huwag ka nang kumain ng may gulay. So, yan po yung advice natin dyan. Okay. Wrong combination number 2. Puddings, custards, sweet cake, and vegetables all served at the same meal will cause a disturbance in the stomach. So, ito palang mga rich desserts. Napakasasarap, napakatamis, nakakatakam. Pinaghalo-halo kasi dyan yung milk, sugar, yung egg, at kung ano, nuts, at kung ano-ano pang flavoring. Kaya po siya tinawag na rich desserts kasi marami yung proseso na pinagdaanan, marami din yung ingredients na mahirap matunaw. Pag yan ay pinaghalo mo pa doon sa vegetables na mayaman sa alkaline, earth metals, yung mga sodium, magnesium, potassium. So, yan po ay nagiging mahirap, mabigat sa ating tiyan na tunawin. So, iwasan sana natin itong mga dessert at saka yung gulay na pinagsasama. Okay. Food combination number 3 na mali. Ano po yun? Sugar and milk. So, ito pong napakasasarap na pagkain. Ice cream, nakita nyo naman yung mga cakes. Yan, ay mga pinagsama-samang egg, milk, and saka napakaraming sugar, white sugar pati ang ginamit dyan. Sabi dito, far too much sugar is ordinarily used in food. Cakes, food,
cakes, sweet puddings, pastries, jellies, jams are active causes of indigestion. Especially harmful are the custards and puddings in which milk, eggs, and sugar are the chief ingredients. The free use of milk and sugar taken together should be avoided. So, kailangan po talaga iwasan natin yung sugar at saka milk na pinagsama kasi yan po ay nagpe-ferment sa ating tiyan. So, yan, isa pa po yung ice cream. So, the sugar and the milk combined are liable to cause fermentation in the stomach and are thus harmful. So, iwasan natin ito kasi magpe-ferment talaga ito sa ating tiyan. So, dumako tayo sa pang-apat. Food combination na mali. Pang-apat po. Beans and cheese. Ang beans po ay mayaman din sa protein, although mostly nasa mga 70 to 80% carbohydrate siya, pero marami din po siyang protina. Ang cheese din po is a heavy protein. So sabi dito, this is a popular and a favorite mixture, especially if you like Mexican food. However, it is also one that will lead to bloating and gas. So itong mga protina po ay mayaman yan sa nitrogen. So kaya po nagkakaroon tayo ng kabag, ng mga gas pain, kasi pag sobrang maprotina at saka pinagsama natin yung dalawang klaseng protina, mabigat po talaga yan sa ating panunaw. Beans have a specific type or sugar and the body doesn't have specific enzymes to process it. Dr. Geoffrey says, also cheese is among the most inflammatory foods you can put in your body. So isa talaga po talagang pagkain na hindi dapat pinapasok sa ating tiyan is ang cheese. Ang keso po ay napakatagal matunaw at saka inflammatory pa. Nag-i-inflame, nakakapagpamaga ng ating bituka. So, hindi po natin dapat pinagko-combine din yan at saka hindi talaga dapat kinakain ng cheese. Okay, wrong food combination number 5. Protein to another protein. So, ito po, ang protina po in the first place ay mabigat na. Mabigat na siyang tunawin ang gatas, ang tofu, ang mga meat, ang mga nuts. Kahit kinain mo lang siya ng alone, mabigat po siya, matagal siyang matunaw. How much more kapag may isa ka na, kinumbay mo pa ng isang protina, ay napakahirap pong matunaw yan. Sabi dito, protein is the most difficult to digest. Dr. Geoffrey says, as people age, the body produces less hydrochloric acid, which is needed for digestion. He adds, it triggers the release of enzymes like pepsin, which are essential for the breaking down of protein. It's too difficult for the stomach to handle several kinds of protein simultaneously. Go one at a time. So, napakahirap po talagang matunaw kasi habang nag-iedad po tayo, mas kumukunti yung ating enzyme, yung ating hydrochloric acid, yung ating pepsin, na yan yung mga kailangan sa pagtunaw ng mga protina. So, kung bata-bata pa, medyo hindi pa niya siguro yan mararamdaman. Pero, kapag naramdaman nyo na po, iwasan natin to. Iwasan nating pagsabay-sabayin yung maraming protina o kahit dalawang protina sa isang hapagkainan o sa isang kainan. Iwasan po natin kasi magkukos lang po yun ng discomfort, ng indigestion at saka yung acid reflux, yung GERD. Mahirap po yung magkaroon tayo ng mga karamdaman. Okay, wrong food combination number 6. Sour ingredients plus yogurt or milk. The problem with yogurt is yeast. Dr. Geoffrey says, yeast and mold contamination is a big reason why yogurt and other cultured dairy products go bad. The combination of fruit and sour fruits, such as berries, a popular breakfast choice, can produce toxins and cause sinus congestion as well as allergy-like symptoms. So, nagkakaroon pala tayo ng problema sa ating ilong, sa ating respiratory system kapag tayo ay kumain ng mga maaasim na prutas, pag sinama pa natin yan sa mga milk products, whether it's cow's milk kaya soy milk, kapag pinagsama po natin yan, magkukos yan ng congestion sa ating sinuses at magpo-produce din ng allergy-like symptoms. So, pero again,
sa pag pinag-usapan natin ng milk, cow's milk po talaga ay hindi safe na ngayon. Huwag na nating inumin yung cow's milk. Mag-resort po tayo sa soy milk. Pero non-GMO soy milk po ang tingnan natin. Tuloy, this one is a no-brainer. Acidic and citrusy item should not be teamed with milk until you really want milk to change to cheese in the middle of your stomach. Fruits rich in vitamin C should never be teamed with milk, noted Shilpa. So, tama po. Kasi ang pag-produce po ng cheese is ang milk ay hinahaluan po ng vinegar yan o kaya ng any sour ingredient. So, iwasan po natin ito para hindi na pong maging cheese yung ating kinain. And ang cheese po pala ay kaya hindi siya healthy, it's because it's fermented. And fermented foods can cause acid, alcohol, at saka carbon dioxide o mga gas pain, kaya po tayo kinakabag. Okay, tuloy po tayo sa number 7 na wrong food combination. Ano po yun? Tea and milk. So, marami po ngayon, uso na ngayon yung milk tea. Pero ano po yung effect nito? Sabi dito, most teas have a lot of antioxidants that help reduce inflammation in the body. But if you want to keep them, it's better to substitute milk with lemon. So, mas maigi na lamang po ang tea natin or ang mga herbal teas, ang ihalo natin dyan is lemon or calamansi. The problem is that the proteins in milk bind to the antioxidants in tea and prevent them from being absorbed. If your tea has caffeine, it will decrease calcium absorption as well. So, mas matindi pa po kapag ang mga milk tea na yan ay may halong caffeine. Yung caffeine na yan, yun pa yung magbabara para ma-absorb, imbis na ma-absorb natin yung calcium, hindi na. So, mahirap po talaga. At saka yung mga antioxidant, nagbabind pala yung antioxidant dun sa tsaa, nagbabind doon sa protein, doon sa milk. The problem is that the proteins in milk bind to the antioxidants in tea. So, that prevent them from being absorbed. Mahirap pong ma-absorb yung milk tea kasi naharangan na nung protina yung mga antioxidants. So, hindi po sila compatible talaga. Okay. Wrong food combination number 8. Ano po yun? Starchy food and protein. So, yung mga mataas ang harina or ang starch at saka pinaghalo natin sa protina, mga heavy protein, yan po ay mahirap matunaw. Example po, cheeseburgers and mac and cheese. Yan po yung mga popular examples of protein and starch. This is the worst combination, Dr. Geoffrey says. Bakit? Because they cancel each other out. So, yung protein po, alalahanin natin, natutunaw siya sa acid na enzyme. Yung starchy food, natutunaw po siya sa alkaline enzyme. So, alkaline na enzyme at saka acid na enzyme, pag nagsama, natural, magiging neutral po siya. So, hindi na matutunaw yung kinain kapag nag-combine yung acid at saka alkaline. Neutral po yan. So, hindi matutunaw yung pagkain. Hindi po natin talaga dapat pinagsasama. Lalo na po ngayon sa mga fast foods. Kaya pala po, ang fast foods ay mas marami po ang makukuha nating sakit dyan. Kasi ito pala ay bukod sa hindi healthy yung mga pagkain na yan, yung food combination pa nila ay hindi talaga compatible. Bakit? Ito po, bigyan ko po kayo ng sample. French fries. Starchy po siya. Kadalasan, i-combine yan sa mga drinks na malalamig na may gatas. So, yung protein na nasa gatas at saka yung starch doon sa potato, hindi po siya compatible. Plus, malamig pa yung drinks. So, ano po ang aasahan natin dyan? Mahirap talagang matunaw yung incompatible na mga pagkain at saka malamig pa, mahihirapan talaga yung brain. Papainitin niya muna bago mag-proceed yung digestion. So, mahirap po. Ito pa, pizza. Ang pizza po, syempre may crust yan na mayaman din sa carbohydrates. Syempre may drinks na mga shake o kaya kung anong mga may gatas na drinks. Kasi kadalasan ang drinks dito ngayon ay lalagyan ng mga milk. So mahirap po talaga silang matunaw. Mabigat po sila. Okay. Number 9. Pero bago tayo dumako sa number 9, meron din po pala mga ulam na hindi
compatible. Kagaya po ng yung mga ingredients sa ulam pala, yung adobo, yung menudo, ang mga ingredients po niyan may patatas at saka may karne. So kahit po vegetarian meat yan, hindi po compatible yung dalawang yan. Pero alam nyo, kung gusto nyo talaga kahit, sige, pwede naman po tayong kumain ito. Pero ang tip ko po dyan na maibibigay sa inyo, unahin nyo po yung karne, yung vegetarian meat, unahin nyo po yung protein, unahin nyo i-take. Pag nakain nyo na lahat ng protein, bigyan nyo ng konting time, mga ilang minutes, saka lang nyo po kainin yung potato. Kasi yung hydrochloric acid, halimbawa ito yung hydrochloric acid, ito yung protina. So kapag inuna mo yung protina, yung mako-cover ng hydrochloric acid yung protein. Pero kapag ang inunan nyo po yung potato, halimbawa ito yung potato, nabalutan na ito ng hydrochloric acid, yung hydrochloric acid ay yun yung kailangan para sa mga protein digestion. Kapag naagaw na ng mga potato, syempre limited lang yung supply ng hydrochloric acid, yun po yung magpapatagal ng digestion. So kapag halimbawa ganito na lang yung amount ng hydrochloric acid at saka napakarami pa ng mga protina mong natira kasi inuna mo yung mga potato, ang mangyayari po, napakabigat niyan sa tiyan. Ang hirap matunaw niyan. So, yan po yung tip natin. Unahin natin yung protein, kainin bago yung mga potatoes na yan. At saka, other examples po, yung kasaba cake, o kaya yung simpleng linuto lang na balinghoy, at saka ang ininom natin ay gatas, ay mahirap po yan matunaw. O kaya kasaba cake, dessert, after eating vegetarian meat or meat, yan po ay mahirap din. Peanut butter at saka milk, mahirap din po yung matunaw. Okay, dumako tayo sa number 9, wrong food combination. Cereal and orange juice. Yung mga kadalasan pong breakfast din to ng mga bata, mga kabataan. Cereals, syempre linalagyan din po yan ng gatas. So, itong cereals at saka orange juice, magkakontra po siya. Sabi dito, there's no easier breakfast combo than cereal and orange juice, but these two do not belong together. Acids in orange juice or any acid fruits destroy the enzyme that is responsible for digesting starches present in cereal. Also, acidic fruits or juices can curdle milk and turn it into a heavy mucus-forming substance. Certified wellness coach Nadia Adriva wrote in Mind Body Green, to keep your breakfast healthy, try having fruit or orange juice 30 minutes before the oatmeal. I would say that visual of a heavy mucus-forming substance is enough to make all of us give up the cereal juice combo right here, right now. So, iwasan talaga natin kasi ang orange juice, meron siyang acid na magkokontra doon sa mga cereal. So, magka-cancel out sila, hindi sila compatible. Cereals are digested by alkaline enzymes. Orange juice has acid, so they cancel each other. So, yan po. Number 10, wrong food combination. Fruit after a meal. Madalas po natin ginagawa ito. Madalas ginagawa ito ng mga Pilipino. Pagkatapos ng meal, kakain siya ng saging. Sasabihin ito daw yung dessert o kaya pwede rin yung orange. Pero isa po ito sa mga maling ginagawa natin. Huwag po natin ito gagawin. Bakit? Sabi po dito, fruit, we would especially recommend as a health-giving agency. Oo, totoo. Healthy po yung prutas. But even fruit should not be eaten after a full meal of other foods. Bakit po? Kasi po, the fruit decays when eaten last. It should be eaten at the beginning. Give few minutes gap between the fruit and a meal without vegetables, so the fruit will be digested fast. So, ang tama po, ito yung tama. Unahin po natin yung pagkain ng prutas, tsaka magbilang tayo ng mga ilang minuto bago tayo kumain, mag-proceed sa ating meal. Pero make sure na walang gulay dun sa ating meal, or else magkakaroon tayo ng problem. Magkakaroon ng indigestion at saka fermentation. So, pero may mga prutas po na neutral, kagaya po ng avocado, ng pinya, ng mga citruses na pwede silang i-combine sa ating mga gulay. So, yan po yung ating tip dyan. Kung gusto natin kumain ng prutas at saka may gulay tayo, okay lang po kainin avocado, citruses o kaya yung pinya.
Okay. Dumako po tayo sa number 11, wrong food combination. Heavy protein at the end of a meal. So, ito rin po yung kadalasang ginagawa natin ng mga Pilipino. Kakain po tayo ng nuts after a heavy meal. O hinuhuli natin yung dessert na nuts. O kaya pwedeng may chocolate na may nuts. Pero ito po ay mahirap matunaw na at nagkukos pa ng bloating at saka indigestion. So, iwasan po natin ang nuts, protina, kailangan mas mauna po yan. Hindi natin pwedeng hulihin yan. Pero, ang pinakauna na dapat kinakain is yung raw food, yung mga prutas, yung mga salad, yung mga raw food kasi mayaman sa enzyme, sila yung magpe-prepare sa digestion. Sila yung magbibigay ng enzymes para i-prepare yung ating tiyan para sa pagpasok ng mga pagkain. Okay. Number 12, wrong food combination. Banana and milk. Isa po ito sa pinaka sikat na shake na ginagawa ng marami. Banana at saka milk. Pero alam niyo po, sabi dito, according to Dr. Rita Bakshi, Senior Gynecologist, International Fertility Center, the combination of banana and milk together can produce toxins in the body that can result in unwanted allergies and infections. The mix of both the ingredients are very high in calories that leads to increased weight and body mass. It is highly advised for women to refrain from eating this combination during pregnancy to avoid complications. Nagkakaroon po pala ng komplikasyon ito. Moreover, this combination can lead to several disorders in the body such as congestion, cold, cough, rashes, allergies, vomiting, and lost motion. So ito po yung mga effect ng pag-combine ng banana at saka milk. Congestion o pagkabara ng ating ilong, pagkaroon ng colds o sipon, ng ubo, ng mga rashes, allergies, pagsuka. So iwasan na lamang po natin ito. Pero may advice, ito po yung advice. Ano pong pwedeng i-combine natin sa gatas ng mga prutas? Sabi dito, this will come as a shock but experts suggest not combining milk with any type of fruit. Ayurveda suggests consuming milk and fruits separately. The only types of fruits that can be combined with milk would have sweet and buttery properties like mangoes, avocados, figs, dates, etc. So, ang mga maganda lang pong i-mix natin sa milk is yung mango, yung avocado, yung dates, at iba pang mga matatamis pero buttery ang property. Milk is a type of animal protein which may cause digestive issues, acidity, and fermentation in the gastrointestinal tract when teamed with certain fruits. So, hindi talaga pwede or hindi natin dapat pinagsasama sila kasi hindi sila compatible. Bananas are usually the most commonly teamed fruit with milk. Experts strictly talk against this alliance. So, hindi ina-advise pa ng mga expert na wag natin ipagsama to. Ayurveda expert at Dr. Vaidyas, Dr. Surya Bhagwati describes this combination as an incompatible one that can douse the digestive fire and disrupt the intestinal flora. So, pati yung mga good bacteria, nasisira po sila. It may also cause congestion, cold, cough, rashes, and allergies, noted Dr. Bhagwati. So, sabi pa dito, in fact, as per Ayurveda, banana and milk together is considered to be a bad combination and can affect your digestion as well as can aggravate respiratory disorders like sinus, cold, and cough. Apart from that, as per Ayurveda, a combination of fruits and milk is a strict no as it increases the presence of mucus in the body. So, mas maigi na lang po, i-drink na lang po natin yung milk alone. Bigyan natin ng allowance na ilang minuto, separate sa ating mga kinakain. Kasi, pag kinumbine po natin yung gatas, hard to digest din po siya kasi heavy protein siya. Mas mahirap po talaga siya matunaw. Siguro mga 20 to 30 minutes bago tayo kumain, inumin na po natin yung gatas natin. Okay, wrong food combination number 13. Melons with other food. So, ang advice po dyan, mas maganda 20 minutes to 30 minutes. Ang melon, 30 minutes bago ma-digest. Ang watermelon naman ay 20 minutes. Yun po yung ilagay natin na pagitan. Kainin natin yung melon, kaya watermelon alone, separately, tsaka saka tayo kakain ng ibang prutas.
Bakit po ang melon ay hindi dapat pinagsasama or ang watermelon hindi dapat pinagko-combine sa ibang prutas o kaya sa ibang pagkain? Sabi po dito, melons are celibates. They never pair up with anyone else. Have them by themselves as they may not digest well with any other fruit. This is because they digest faster than most other fruits owing to their high water content. Avoid mixing your watermelons, muskmelons, cantaloupe, and honey juice with other fruits. So, alam naman po natin watery yung mga prutas na to. Kapag hinalo pa natin sa ibang pagkain, mas lalo po siyang matatagalang matunaw kasi ang rule ng ating katawan, para ma-digest ang isang pagkain, kailangan muna kung matubig yan, or halimbawa even in just a simple meal, pag uminom ka ng tubig, ang rule ng katawan, papababain niya muna yung tubig. O kaya masabaw, yung gulay, maraming sabaw, ininom mo yun, papababain niya muna yun bago siya mag-proceed sa paggiling niya, sa pag-digest niya. The same thing here in melons, in watermelons. Kaya siya mahirap siyang tunawin at dapat isa lang siyang kinakain or alone lang siya kinakain kasi kailangan pigain ng ating tiyan yung water niya. Pag natanggal na yung tubig, saka lang niya i-digest yung mga solid particles doon. So, saka lang yan matutunaw. Okay. Last but not the least, wrong food combination number 14. Acidic and sub-acidic fruits plus another sweet fruits or fruit. Ito pong mga maasim na prutas at saka matatamis na prutas ay hindi po sila compatible. Hindi sila bagay ipagsama. Yung strawberry, yung dalandan, huwag natin ipagsama sa banana o kaya sa grapes kasi pwede silang magkaroon ng stomach disturbance or indigestion din. So, isa pa nga po dito yung guava at saka yung banana. Iwasan daw po natin ito kasi may mga studies na nakakapagpahilo pala to. Nausea, acidosis at saka pagsakit ng ulo. So, maigi na lang na ang ipagsama na lang po natin yung acidic at saka sub-acidic fruits. Ano po yun? Makikita natin dito sa next slide. So, yung mga acidic fruits, oranges, lemon, suha, dalandan, lahat po ng mga citrus fruits, grapefruit, pineapple, guyabano, guava, santol, mangosteen, kiwi fruits, siniguelas, strawberry, all berries, passion fruit, duhat, balimbing, sampalok, kamyas. Yan po yung mga acidic. Sila po ay good na i-combine dun sa mga sub-acidic fruits. Ano yung mga sub-acidic fruits? Apples, grapes, lychee, ripe mango. Pero yung acid fruits na tinutukoy dito natin na grapes, yung medyo hindi ganun katamis. Lychee, ripe mango, papaya, pears, peaches, lansones, rambutan, makopa, cashew fruit. Yung mga sweet fruits na hindi dapat pinagko-combine dito sa acid ay ito naman, yung banana, dates, figs, raisins, prunes, persimmons, chico atis, marang, chesa, durian, jackfruit, tar apple, and arachidis. So, ang pwede lang po natin i-combine na maayos ay yung acid at saka sub-acidic fruits. Pero, bad combination yung sweet fruits at saka yung acid fruits. Ito po yung summary, bilang summary. Ito po yung 14 wrong food combination natin. Fruits and vegetables, rich desserts and vegetables, sugar and milk, beans and cheese, protein to another protein food, sour ingredients or fruits, tapos pinaghalo sa milk, yung tsaa at saka pinaghalo sa milk. Kaya yung mga milk teas, hindi po maganda. Starchy food, at saka protina, cereal, at saka orange juice, fruit after a meal, heavy protein at the end of the meal, banana and milk, huwag po natin ipagsama, melon at saka ibang pagkain, huwag rin po natin ipagsama. Kinakain lang ang melon na solo o kaya watermelon. At panghuli, acidic or sub-acidic fruits sa mga matamis na fruits, huwag din po natin ipagsama. Hanggat dito na lamang po, hanggat sa muli. Kung nakatulong po ang video ito, ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, i-share, at kung hindi pa po kayo naka-subscribe, i-subscribe niyo na po ang channel ko para hindi po kayo maiwanan sa mga
interesting and timely videos natin na i-upload sa susunod. So hanggat dito na lang po, ito Sir Edward. Laging tatandaan, health is not by chance, it's a choice. God bless.